Bukod sa pagiging culinary capital ng Pampanga, marami ring kaabang-abang na festivals dito na lalong magpapakulay sa inyong Pasko. Sa CLTV 36, patuloy naming tinutuklas at ibinabahagi ang kasaysayan, kahalagahan at kasiyahan ng mga makukulay na selebrasyong ito mula sa pagkain at mga tradisyon, lalo na tuwing Kapaskuhan. Narito ang Top 5 Christmas Festival sa Pampanga na dapat mong puntahan kapag bumisita ka sa Christmas capital ng Pilipinas. Ginaganap tuwing unang Sabado ng Disyembre sa Santa Rita, Pampanga, ang Duman Festival ay isang pagdiriwang ng espesyal na uri ng bigas na sa Santa Rita lamang matatagpuan. Sa festival na ito tampok ang kantahan, sayawan at samot-saring lutong Kapampangan na pwedeng tikman ng mga bisita. Higit pa sa pagkain, ang Duman Festival ay simbolo ng pagkakakilanlan at pagkakaisa ng mga taga Santa Rita. Ang Mahiganga Festival ang opisyal na festival ng bayan ng Santa Ana, kung saan makikita ang mga higanting puppet na mukhang galit ang itsura, gawa sa papel, tela, kawayan at recycled materials. Ang mga mahiganga ay kumakawag at sumasayaw habang sinusundan ng lubenas gabi-gabi mula ika-16 ng Disyembre hanggang bisperas ng Pasko. Ang Mahigangas ay mahalagang cultural heritage na nagpapahayag ng pagiging relihiyoso ng mga taga Santa Ana. Ang lubenas ay isang makulay na tradisyon sa Pampanga na dinaraos 9 na araw bago ang Pasko. Galing ito sa Spanish word na luz na ang ibig sabihin ay light at novena na nangangahulugang 9 na araw. Simula December 16 hanggang bisperas ng Pasko, araw-araw na pinuprosesyon ang mga parol na may iba't ibang hugis at laki, habang nagro-rosaryo at kinakanta ang Diyos te Salve. Ang Aguman Sanduk ay isang kilalang tradisyon sa Minalin, Pampanga na nagsimula noong dekada 1930 nang mawalan ng ani ang bayan dahil sa tagtuyot. Upang pasayahin ang mga tao, ang Aguman Alang Tutul, isang grupo ng mga profesional ay nagbihis ng damit pang babae at nagluto ng lugaw at iba pang pagkain para ipamahagi sa plaza. Ang kanilang nakakatawang parada at pagkakawang gawa ay nagpasaya sa buong bayan, kaya't naging isang taunang kaganapan nito na tuwing bagong taon. At syempre, hindi mawawala sa listahan ng pinakamakulay na selebrasyon tuwing Pasko, ang Giant Lantern Festival ng City of San Fernando. Higit 100 taon nang ipinagdiriwang ang higanting festival na ito. Kamangha-manghang panoorin na halos 20 talampakang parol na pinaiilawan ng 10,000 bumbilya o higit pa. Maraming masayang alaala ang naghihintay sa iyo sa Pampanga. Sa CLTV 36, patuloy naming binibigyang buhay at pinagmamalaki ang makukulay na tradisyon ng ating rehiyon. Kaya't ngayong Disyembre, bumisita sa Christmas capital ng Pilipinas at damhin ang tunay na diwa ng Pasko. Ako po si Liana Canelao. Tara na sa Pampanga, your Christmas destination.